nandito po tayo ngayon sa loob ng Switzerland. Papasyalan natin ngayon ang Rhine Falls. Okay? Kabate. So, dito po tayo, dire-diretso po tayo dito. Ay, nako, patay. Wala yung bandera. Oo nga, oh. Teka, tingnan ko nga yung bandera ko. Tsukabate. So, dito po tayo, dire-diretso po tayo dito. Ay, nako, patay. Wala yung bandera. Oo nga, oh. Teka, tingnan ko nga yung bandera ko.
whoa, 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 whoa. So here we are. Sana nalaglag na. Ayun na pala. Ha? Nalaglag na. Ayun. Akin. Ano eh? Sabagay, nasa loob na tayo eh. Wala problema. Wow! Whoa, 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 whoa. So here we are. Sana nalaglag na. Ayun na pala. Ha? Nalaglag na. Ayun. Akin. Ano eh? Sabagay, nasa loob na tayo eh. Wala problema. Wow! Ang lapad po niya ay 150 meters. Ang taas niya ay 23 meters. Okay? Ang lapad po niya ay 150 meters. Ang taas niya ay 23 meters. Okay?
Welcome to Niagara Falls. Welcome to Niagara Falls.
Hmm? Dito rin tayo magdadaan mga... Hmm? Dito rin tayo magdadaan mga... Ito, sasakay po kami ngayon ng bangka papunta dun sa Niagara Falls. Rhine Falls pala. Ito, sasakay po kami ngayon ng bangka papunta dun sa Niagara Falls. Rhine Falls pala. Nakit ko. Yan ang ticket. So, yeah, i-explain natin ha. Okay. So, okay na. So, maliwanag to sinabi para, di ba? Sasakay muna kami ng pulang boat, patawid doon. Patawid. Pagkatapos, pagtawid doon, kukuha kami ng blue at papunta naman doon sa falls. At pagbalik doon ng blue, pwede naman kami sumakay ulit ng pula para bumalik dito. Okay, understand ya? Maliwanag. Okay. Mahaba pala yung 15 minutes. Oo, nagano pala. Nakit ko. Yan ang ticket. So, yeah, i-explain natin ha. Okay. So, okay na. So, maliwanag to sinabi para, di ba? Sasakay muna kami ng pulang boat, patawid doon. Patawid. Pagkatapos, pagtawid doon, kukuha kami ng blue at papunta naman doon sa falls. At pagbalik doon ng blue, pwede naman kami sumakay ulit ng pula para bumalik dito. Okay, understand ya? Maliwanag. Okay. Mahaba pala yung 15 minutes. Oo, nagano pala. So nakuha po namin ng tiyaga magmula Berlin hanggang dito sa Switzerland, sa Rhine Falls. Kaya nandito na tayo after 6.5 hours. Okay, no? Pagkatapos dito, pupunta naman kami ng Lucerne. Yun, yung nakita nyo kanina, nakita nyo yun, yung nakalutang na yun, floating na yun. Ano yun yung pinuntahan natin kanina. Doon tayo galing kanina, doon tayo nagkuha na ng mga picture. Yun ang ibabaw nun. Kita nyo? Nakakalula, delikado, di ba? Pero okay lang. Okay? Continue natin. So nakuha po namin ng tiyaga magmula Berlin hanggang dito sa Switzerland, sa Rhine Falls. Kaya nandito na tayo after 6.5 hours. Okay, no? Pagkatapos dito, pupunta naman kami ng Lucerne. Yun, yung nakita nyo kanina, nakita nyo yun, yung nakalutang na yun, floating na yun. Ano yun yung pinuntahan natin kanina. Doon tayo galing kanina, doon tayo nagkuha na ng mga picture. Yun ang ibabaw nun. Kita nyo? Nakakalula, delikado, di ba? Pero okay lang. Okay? Continue natin. Dia. Okay. Warna left mari jaise. Dia. Okay. Warna left mari jaise.
Papakita ba? Hello, how are you? Hello. Papakita ba? Take me back to my... Take me back to my... Tapos green. Green. Ah, blue.
Tapos, green. Green. Ah, blue. So this cake. Kan kopi. Kopi? Kan kopi. Kopi?